Sisimulan na ang konstruksyon ng bagong medical center sa Asinggan, Pangasinan na layong magbigay ng libreng serbisyong medikal sa mga senior citizen. Ang proyekto ay donasyon mula sa isang pribadong grupo katuwang ang lokal na pamahalaan at itatayo ito sa lupang pagmamay-ari ng munisipyo. Magiging 150 square meter na bungalow type facility na may doktor, laboratorio at mga pangunahing kagamitang medikal kung saan sagot ng donor ang mga kagamitan at gamot na kakailanganin sa mga operasyon sa pasilidad. Ayon sa lokal na pamahalaan, makatutulong ito sa mga nakakatanda na walang kakayahang magpagamot sa malalayong ospital. Target na matapos ang proyekto sa kalagitnaan ng susunod na taon at mabasbasan sa darating na Abril ng 2026. IFM News. IFM News. IFM News.